Kain naman iyang. Talaga naman niyang cheating na iyang. Paano ko naman hindi ako pinili? Di sana may kasama pa siya ngayon sa kanyang pagtanda. Mapoprotektahan ko pa siya sa lahat ng oras. Kain naman talaga iyang. Mas pinili pa kasi si Kulas kaysa sa akin. Yan tuloy, maaga na biyuda. Sambit ng isang matanda na nakasuot ng bulaklaking polo at slacks na pantalon na binagayan pa ng balat na sapatos. Humihimas-himas pa iyon sa kanyang bigote habang binibigkas ang kanyang sama ng loob. Tila ba umaasa ito na ihahatid ng mga puno, halaman at hangin ang kanyang hinanakit sa babaeng dati niyang niligawan na nananahan sa lalawigang yon. Ang matandang lalaking yon ay ang dating mandiligaw ni Lola Chedeng, nakilala dahil sa galing sa panggagamot, ang kinatatakutan ng alinmang uri ng engkanto, aswang at ng ilang mga bihasang antingero, nakilala sa bansag na manggagamot ng Batangas. Walang iba kundi si Tata Eko. 3 araw na ang nakalilipas nang makarating kay Tata Eko ang balita, ang pagkawala ng kakayahan ni Lola Chedeng sa pangungulam. Sa lawak ng impluwensyang nasasakop ng kanyang gabay na kapre, ay mabilis na nakarating sa kanya ang balitang yon. Hindi rin lingid sa kanyang kaalaman na anumang oras ay pwedeng samantalahin ng mga kalaban ni Lola Chedeng ang sitwasyong kinalalagakan ng matanda. Oo nga, at alam niyang mataas din ang aral ni Lola Chedeng pagdating sa pisikal na pakikipagkumbate. Subalit kung sobrang dami naman ang magiging kalaban, ay tiyak na kasawian ng matanda ang kahihinatnan noon, at iyon ang hindi niya hahayaang mangyari. Bagaman hindi siya ang pinili ni Lola Chedeng para maging asawa, ay nakahanda pa rin siyang tulungan ito sa alinmang panahon at pagkakataon, kahit nga ikapahamak niya pa. Sa ngayon ay wala pa siyang tiyak na nalalaman tungkol sa kung sino ba ang mga kalaban. Sa kanyang paglalakbay patungo sa probinsya ni Lola Chedeng, ay sinadya niyang baybayin ng kagubatan. Mas maraming engkanto ang makakasalubong, mas marami siyang impormasyon na malalaman tungkol sa kung ano ang mga kaganapan o mga magaganap pa sa lalawigang yon. Isa pa sa dahilan ay baka may makakilala sa kanyang kalaban at matunugang naroon na siya sa probinsyang yon. Hindi kasi lingid sa kaalaman ng mga lehitimong taga roon sa lalawigang yon na dati siyang mangingibig ni Lola Chedeng. Baka ang kanyang pagsulpot sa lugar na yon ay maging hudyat pa para sa mga kaaway upang palakasin ang puwersa ng mga ito. Sa kanyang paglalakad ay tila nakarinig siya ng mga paghikbi. Mainam niyang pinakiramdaman ang paligid. Mas pinatalas pa ang pandama at pandinig. Kumpirmado, malayo ang lokasyon ng pinanggagalingan ng mga paghikbi. Kung sisimulan niya ang paglalakad, ay aabuti ng 1 oras. Tutal ay naitatago naman siya ng sukal ng kagubatan, ay maaari niyang gamitin ang kakayanan niya. Alay kaibigan ka pre, sumanib ka na. At baka kapag mag-isa ko ring nilakad ay bigla akong rayumahin. Sambit ni Tata Eko. Sa isang iglap ay nagkaroon ng lakas ang kanyang mga binti at hita. Lakas na katumbas noong kabataan niya pa. Ang pinagkaiba lang ay hindi siya makadarama ng pagkahapo, dahil bagaman pisikal niyang katawan ang kanyang gagamitin, ay sumasa kanya naman ang espiritu ng gabay niyang kapre. Walang sinayang na pagkakataon si Tata Eko. Ang 1 oras na lakaran
ay inabot lamang ng 15 minuto dahil sa mabilis niyang pagtakbo. Dinala siya ng kanyang mga binti sa isang lumang bahay na gawa sa bato. Kung pagmamasdang maigi ang kabuuan ng bahay, ay malamang na may kayang pamilya ang nagmamay-ari noon. Bagaman walang ikalawang palapag, ay may kalakihan kasi ang bahay at maganda ang pagkakayari. Sadyang niluma nga lang ng panahon ng itsura noon. Siguro ay dahil walang naninirahan. Paano mo ba naman titirhan ang isang bahay na nasa gitna ng gubat? Walang mataas na paderang pumapalibot sa bahay na yun. Subalit may 10 kalalakihang armado ng mga baril ang pumapalibot sa bahay na yun. Kung sino man ang bihag na nasa loob ng bahay na yun, ay malamang na may malaking pakinabang sa nagpadukot dito. Minasdang maigi ni Tata Eko ang mga kalalakihan. Ramdam niyang walang tinataglay ang mga yon na anumang uri ng karga o kahit anting-anting. Mga ordinaryong tauhan lamang yun ng kung sino mang may masamang budhi para mandukot ng inosenteng tao. Napangiti si Tata Eko. Mula sa kanyang disabit na balutan ay kumuha siya ng 10 pirasong palito. Isa-isang hinipa ng mga yon at pagkatapos ay isa-isang pinang-atake sa mga bantay. Isa-isa ring nagbagsakan sa lupa ang mga kalalakihang naaarmahan ng matataas na kalibre ng mga baril. Nawalan ng malay tao ang bawat isa sa mga yon. Lumapit sa bahay si Tata Eko. Hay! Kung sino ka mang nariyan sa loob, ay pumarinig ka na dito sa labas. Kawawa naman yung bihag niya. Isang tao lang. Tapos ay 11 kayong nagbabantay. Kahihina pala niya. Tinig nito na tila hinahamon kung sino man ang natitirang bantay sa loob. Nang biglang iluwa ng magarang pinto ng bahay ang isang nilalang. Kapansin-pansin ng laki ng katawan noon na tila katumbas na ng 2 lalaki. Makapal din ang buhok noon sa mga bisig, binti at pisngi. Nakausli ang nguso na katulad ng sa daga. Kumpirmado, isang aswang ang namumuno sa pagbabantay ng bihag. Nakaw! Aswang naman! Sawang-sawa na akong pumatay ng aswang. Paano ka naman? Ang hihina niya. Dahil sa lakas ng pagkakasabi ni Tata Eko ng mga linyang yun, ay mas lalong pumangit ang mukha ng aswang dahil sa matinding pag-angil noon. Tumuwad iyon sa lupa at sumugod kay Tata Eko na kagaya ng sa isang aso. Mas mabilis ang kilos ng aswang na yun kesa sa ordinaryong aso. Sa isang iglap ay halos nasa harapan na ito ng matandang manggagamot. Subalit bago pa man lumapat, ang mga kuko nito at pangil sa matanda ay umusal na ng orasyon ng matanda at umihip sa sariling hintuturo, sabay itinuro sa noo ng aswang. Sa mga pagkakataong yun, ay huminto ang pagkilos ng nilalang, ni hindi na ito makagawa ng kahit na maliit na paggalaw. Nakatayo na lamang ito sa harapan ng manggagamot habang umaatungal. Sino ka ba? Bakit ka nangingialam sa ginagawa namin? Tanong ng umaangil na aswang. Ni hindi kinakitaan ng kahit anong pagkasindak ang matandang manggagamot. Una, sasagot lang ako sa tanong mo kung gusto kong sagutin. Pangalawa, magtatanong din ako sa iyo. Pangatla, kapag hindi ka sumagot sa tanong ko, ay papatayin kita. Ngayon, may alam ka ba tungkol kay Chedeng at sa mga kalaban nito?
Matalim na paliwanag ni Tata Eko na sinundan pa ng pagtatanong. Kapag sinagot ko ba ang mga tanong mo, patatakasin mo ba ako? Muling tanong ng aswang. Uulitin ko ang katanungan. May alam ka ba tungkol kay Chideng at sa mga kalaban nito? Teka lang, sino ka bang talaga? Patakasin mo muna ako at sasabihin ko ang... Hindi na naituloy ng aswang ang mga sasabihin. Dinukot ni Tata Eko ang isang bagay mula sa kanyang disabit na balutan. Subalit nang mailabas ng manggagamot ang kamay nito mula sa balutan, ay wala naman yung hawak-hawak na anuman. Iwinasiwas ni Tata Eko ang kanyang kamay na parang nagmumuestra na may hawak itong patalim. Bigla-bigla ay itinarak ni Tata Eko sa dibdib ng aswang ang kung anumang hawak niyang hindi nakikita ng ordinaryong mga mata. Bagsak sa lupa ang katawan ng aswang na wala ng buhay. Kung sinagot mo laang sana ang tanong ka, hindi mo sana natikman ang talas nitong aking balisang. Nang makumpirmang wala ng buhay ang aswang, ay pumasok na sa loob ng bahay si Tata Eko. Naroon sa loob ang isang dalagita na nakagapos sa isang posting naroon. Gamit ang balisong na di nakikita ay mabilis na nakalagan ng manggagamot ang dalagita. Sa mga oras na yun ay tumigil na sa paghikbi ang dalagita. Larawan na ito ng isang matapang na babae. Nagpakilala iyon sa pangalang Adriana. Ayon dito, ay anak daw siya ng isang babaylan. Pinadukot daw siya ng gobernador dahil nais noong gamitin ng kanyang ina para lumaban kay Lola Chedeng. Nang marinig yun ni Tata Eko, ay napailing ito. Nakaw! Ang gobernador pala ng lalawigang ito ang kalaban ni Chideng. Kainaman iyang? Makita ko laang yung gobernador na iyang ay tatarakan ko ng tatarakan niya ng aking balisang. Seryosong tinig ni Tata Eko. Bago niya hinayaang makatakas ang dalagita, ay pinakain niya muna ito ng isang butil ng buto ng kung anumang halaman. Makakatulong daw yun para makabawi ito ng lakas at makabalik sa kanyang ina ng ligtas. Nang nilisan ni Tata Eko ang lugar na yun, ay umusal ito ng isang orasyon na bubura sa alinmang bakas ng kung anumang nangyari sa lugar na yun. Hinding-hindi maaalala ng 10 armadong kalalakihan ang alinmang tungkol sa kanya, kung papaanong namatay ang pinuno ng mga ito na isang aswang, at kung papaano nakawala ang dalagitang bihag ng mga ito.